Ay siya kunhi. Ay lagi siya kunhi. Tapdi ra siya ay siya kunhi. Sige na. Ngano bang kagugo? Ngano magukuno kang muhila ko muna si kuya? Dili ko. Kusog maguna si kuya mo. Kuan? Sikad? Oh, unsa mo no? Unsa mo na? Kusog makay mo si kuya mo drink milk. You drink milk also. You also drink milk. Para fast food ka mo alam. Para strong ang bones. Hindi na.